Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Friday sa ating mga kabalitaktakan. Good morning, good morning. Bangon-bangon na at ating simulan ang huling hurrah para sa ating week ngayon. So makakasama nyo na naman ang tatlong makukulit na makakakwentuhan at makakasama nyo sa tawanan, makakasama nyo sa balitaktakan. Iyan, narito ang inyong gentle giant na si Charles Limon. Akala ko gentle giant na si Lito. Hindi ko pa rin papalampasin. Naku, pwede. bakit ba ganon? Oo, hindi ko papalampasin yan. Alam kong Lito ka kapag suot mo yan, di ba? Wala nang ako may suot eh. Aga, thank God it's Friday. Ang aga kong mangulit, no, sa mga kaminion natin dito. Kaminion, kahit ang tangkad-tangkad. Randy Guzman pa rin, ang liit-liit. Pero, ang kulit-kulit. Gusto ko yung makulit na yan kasi talaga aga-aga nangungulit yung kape niya talaga. 2 kutsarang sugar. Ay talagang Oo. mag-hyper yan. Sugar. Hyper na Oo, hyper. hyper na hyper. Siyempre, ang Mamshi na hyper din. Kakulitan, katsikahan. Mamshi, Sheki. At sa ating mga manonood out there, make sure to scan those digiboxes at hanapin nyo lang kami. Either you're using a smart digital TV or a free TV, mahahanap nyo kami sa Highland Channel TV and the channel number varies on your respective locations. Tama. Pero kung ayaw nyong manood ng telebisyon, live na live din po kami. Nasa stream kami sa aming Facebook account. That is Regional News Group RNG Luzon. And sa aming YouTube channel na RNG Luzon pa rin. And pwede nyo kaming i-stalk sa aming Instagram para makita nyo ang aming cute photos, sa mga updates, sa mga short lang, no, na patikim kung ano ang aming ginagawa dito. Nga sa Morning Balitaktakan, RNG Luzon pa rin Instagram, and pwede nyo kaming maka-chismisan kung ano man yan gusto nyong idulong sa aming Twitter account, RNG Luzon. Nag-iisa, wala nang iba. Yan, pwede kayong makipag-marites. Tama, Marites. Marites with a class, Oo. professional. Diba? Alright. At para ating simulan ng ating umaga, atin munang alamin ang latest weather update ngayong umaga, March 11. Ang araw ay sumikat kaninang 6:06 in the morning at inaasahan naman itong lulubog mamayang 6:07. Ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga ay pumalo po sa 14.5 degrees Celsius at inaasahang tataas ito or iinit ito mamaya mga bandang hapon sa 23.5
degrees. Mm. Yeah. Oo. Malamig pa rin. Mas Malamig. malamig. Mm. Pero mas malamig ang batang 90s. O, Tama. kala nyo, kala nyo Oo. may sasabihin. Ako gusto ko tuloy yan, no? Ay, parang gusto ko din yung Nauuhaw Yung alin, ako. yung alin. Gusto ko din ata nung Oo. matikman nun eh. Oo, mga ka-MB, hindi nyo ba napapansin na every time na umiinit ang panahon, no? Mula sa 12 tayo kahapon, tama? Oo, 12. 13. Pag 13. nakita nyo na kaming medyo naka-skirt-skirt, ganun, medyo ano na yan, ay, Oo, umiinit. mainit-init. Init na. At mas mainit din tayong balita, makibalita tayo sa nangyayari as it has already been 2 weeks, 14 days already mga kabalitaktakan that there is now, yun nga, the hype in the Ukraine-Russia incident and rift. And Oo. ngayon, naapektuhan na ang Chernobyl because of its nuclear power plant. Nakakabahala lang ito because it's cutting down power electricity supplies doon nga sa part ng Chernobyl. And the thing is that this is not the first time. We've prevented this one. It started February 24 of 1986. Ayan nga nasimulan yung pagkasira nitong Chernobyl nuclear power plant. And now, it's now disconnected from outside electricity, leaving the site of the worst nuclear accident in Nako. history dependent on power from diesel generators. And sa mga kabalitaktakan kasi natin dyan, for our brief trivia, the reason why we're making sure that this is actually protected is because it's allowing us to get electricity. And yung pagkasira nga nito, since 1986, hindi pa siya na-rehabilitate. And ngayon Ako. nga, nagkakaproblema pa. And the Chernobyl power plant is actually helping us in the, or making sure pala na hindi tayo naapektuhan with this kind of incident in the future. And aside from that, this facility is keeping us safe when it comes to a lot of things environmentally, consequences and humanitarian catastrophe within the borders outside Europe. Kaya to everyone, if we can possibly do it, help us contain this in the near other effect after which Chernobyl is in Ukraine. Ukraine pa Pripyat. rin. Oo, yan. Nakakatakot naman talaga, no, yung epekto nga ng itong ating mga nuclear bombs. Oo. Kasi kahit, 'di ba, ang nuclear kasi pag tinamaan ka, patay ka talaga agad. Yes. Pero Oo. yung mga malalayo, yung alam mo yun, yung parang gas or air ba? Yeah, 'Di ba nagta-travel? radiation. Oo, Oo. nagta-travel din naman siya sa air, sa kung saan man, 'di ba? And nalalanghap din ng mga tao, no? Yun Yes. yung nakakatakot. Yes. And there's almost 1,334 deaths already Ako. na naepektuhan because of the ongoing rift, not because of the nuclear power plant, but because of the Russian-Ukraine rift. So again, we're pleading to help end this kasi ang hirap na nga ng Oo. pandemic. And in Russia pa, there are entrepreneurs na nag-pull out na ng business nila. Oo. Ang sabi nila, it's now their corporate liability to remove some. And pati pharmaceutical companies with their raw materials, wala na rin pumapasok sa Russia because of this rift. So, nakakabahala. It has been a Oo. ripple effect na. And naaapektuhan yung mga tao within those Oo. borders. Nabasa mo ba yun, Sir Charles? Yung parang hindi na muna tayo kukuha ng Yes, oil? oil. Yun. Kaya ang hirap, no? Kaya talagang tataas ng tataas. Oo. Oo. So, siguro, no, mabuhay lang siguro yung Bataan Nuclear Power Plant, baka Uy, mapababa yung presyo ng kuryente. Yes. Pero, yan, ano? Ayan, magbabalik po tayo sa mamaya lang pong konti-konti at makakasama nyo ulit ang inyong dynamic trio dito lang sa Morning Balitaktakan! Diba? Ayan, oo. Pag... Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winnie Play Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin,
Ngayon po hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para mabago. Yung sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay niyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Mukhang kinabahan ang ating boss Lito dito, no? Medyo may mga nagbi-blink kasi sa ating no? Kaya akala namin, naku, magtatapos na ba? Baka kasi mag-pause ang mga mukha namin. True! Biglang kami ng kuryente. Pero, good thing, hindi kami kasali sa nawalan ng nga. kuryente. Exactly. Kasi for public service announcement, mga balitaktakan, that meron po tayong scheduled power interruption between 6 a.m. to 2 p.m. this afternoon. The purpose is to facilitate implementation for maintenance of voltage, equipment, protection, and statistical meter. Yan. And meron pong areas affected within Baguio City, parts of Pacdal, parts of Cabinet Hill, parts of Bakaking Norte and Sur. So that is now posted in the Beneco website. And La Trinidad also parts of Ambiong, La Trinidad, Bakal, uy mama, ag-charge kayo. Parts of Silan, whole of Tuding, Ukab, Gumatdang, Lawakan, parts of Poblacion, parts of Ambuklao, Tuba, Camp 4, Camp 3, Twin Peaks, Tabaan Sur, Camp 1, and also Pangasinan, Dungon. Thank you so much Yan. for giving us a heads up. So, ag-charge kayo, tani. Wala na, 6 na eh. Nag-start Ay, sa na. bagay. Sorry, nagarod. Kanina sana, di ba? Kanina, Pwede. oo. So, dapat i-make sure pa rin natin na ready ang ating mga kagamitan in case na mawalan tayo ng kuryente. And speaking of kuryente, nako, isa po ito sa mga problema ngayon dito po sa bansa kasi nga po dahil nga din po sa pagbaba ng piso kontra dolyar, apektado po tayo dito sa dito sa presyo ng produktong petrolyo at gayon na din ang kuryente kasi nga din naman kapag bumababa yung piso, yung kapag let's Peso do the math, equivalent, oo. so kapag ang piso nag-equate sa 52 or 54, meaning to say mas mababa yung palitan niya sa dolyar, so ang pinambibili pa naman natin ng crude oil is yung dollar, so hindi natin pwedeng i-direct sa piso pero pwede naman siguro for the currency, pero yun nga lang bababa yung mabibili natin, so this could affect kasi una na pong nag-signify ang Meralco na baka tataas po ang presyo ng produkto ng kuryente if ever na tuloy-tuloy. Kasi ngayon, masaya yung mga OFW because yung isang dolyar, 52. Oo nga, ang taas, 52 no? pesos. Pero it does not mean po na maganda ito sa ating ekonomiya. So, yun nga, so nangyayaring Ukraine at Russia, apektado tayo dito. Oo, naku, ang hirap naman yan. Ang mahal na nga ng gas.
magmamahal na naman ang kuryente. Mm-mm. Kaya okay din talaga no yung propose nila no pagtaas ng Wage. minimum Mm, wage. minimum So, wage. 100 pesos additional din, no? And that will allow us to have more purchasing power. Dito nga sa mas mababang wage, sabi mo nga kahapon, ang matitira na lang sa average income earner is nasa 136 na lang Oo. per person. Eh, di ang baba nun. And, Palengke mo na lang yun. oo, wala ka pa nga Oo. atang mabibili. Ang isang kilo ng, Oo. isang kilo ng, kung galing ako sa palengke kahapon, ang isang kilo ng breast chicken is 160 Ay, breast pesos. chicken. Oo. Hindi marami kasing Social. magagawa. Ako chicken neck lang. Eh. Uy, masarap yun. Tapos i-marinate Oo, mo diba? ng Ano barbecue yun? sauce. Silat nga lang sa akin. Yun na lang Para nabibili naman mo. pang inuman yung alam mo. Ako naman. Charot. Totoo. Oo. Oo, pero kanina ay kagabi bumili po ako no ng bigas. Oo. Ay. 54 pesos. 54? Oo, yung bigas. Yun yung Anong meron kwan? lang doon sa store namin. Oo. Haponica. Oh. Ay, wow! So, siya Social. Oo. Dinurado lang ako eh. Ayun lang kasi ang meron. Tapos sabi ko dun sa nagbebenta, Kuya, okay lang kalahati lang. Ay, half Half kilo. kilo. Oo. Di ba, hindi ka naman malakas kumain O, yung tsaka half mag-isa kilo. ko naman. Oo, Tsaka oo. yung half, niluto ko ng 1/4. Tapos yung kalahati nun, tinago ko sa lunchbox. Kakainin ko mamayang gabi. Ay, oh, wise Kawawa yun. naman Tipid tayo. tips. Tipid Oo. tips number Tipid one. tips. Oo, Oo, oo. speaking of tipid, no, may mga residente or informal settlers kasi tayo dito sa Baguio City na pwede na din nating tawaging residente since nagtatayo sila ng mga bahay nila sa mga location or areas dito sa Baguio City na city-owned. Kaya naman po ang pamahalang lokal ng Baguio, naghahanap na po sila ng area or lot, lupa, kung saan pwedeng magtayo ng socialized buildings or houses para nga dito sa ating mga informal settlers. So, si Mayor Benjamin Magalong, nag-request po siya kay City Assessor Maria Almaya Adawe to continue looking for available lands inside or outside the city that could be developed into a socialized housing project with the assistance from housing agencies. Kasi nga po, since nga mga city-owned yung mga lupa na minsan Yes. tinitirhan nitong ating Oo. mga informal settlers, parang baka magamit natin for Pwede. anything, no, na for the city establishments. Kaya ang tendency dyan, mapapaalis sila. So, naaawa naman siguro itong ating pamahalang lokal. Kaya naghahanap sila ng area kung saan ito pwedeng tumira ang mga Ipatayo. ito. Kaya lang, kailangan din po nila na mag-register o may mga bagay din na i-check kung talagang sila ay Qualified. deserving. Mm-mm. Oo, no? Deserving na mabigyan po ng housing dito sa Baguio City. Kaya lang medyo sa comment section, may mga hindi po ata natutuwa no, Ma'am si Sheki. Oo nga, ada nagibaga dito yung kat napusok samat tan ti unag ti city kat mayat no ada. Ala, sorry. Tama ba? Ilocano kasi Oo. mabirukan nga lote for that purpose iti outskirts ti Baguio. Others are saying no i-resettlement nga ta dagiti settlers kat sasagutin ba nila ang patubig at dadaming nga ta ang tubig sa bantay kung napaalis na sila. And no, it's the comment sections are actually looking for balance sa ganitong proyekto because Oo. there was already a pilot project in Pinsao Oo. and others have seen that Irisan din. Irisan Meron. also, yes. Meron yung Oo. building doon na pinatayo eh. Oo. Papatayo pa lang. And sabi nga nila, is it sustainable? Meron pang nagsabi sa sa section na it should be something that would conserve the trees, conserve green and open spaces Yeah. for everyone para hindi natin Okay. masyadong mag-cut down ng trees. Oo, pero Yan. however, dapat maging grateful din naman yung Oo. informal settlers natin. Hindi, syempre bibigyan na sila ng pabahay. Alam nyo yun? Yes. Tapos, city pa ba ang, parang gano'n, na bakit kailangan city pa ba ang magbabayad ng kanilang? Kumbaga, help na yun eh. So, pero meron din mga nagsasabi po, ayon sa ating mga taga Baguio na residents talaga, bakit daw ang mga tutulungan daw po ay mga informal settlers? Ayon po sa comment section, kung pwede naman daw na ang tulungan ay ang mga residente talaga dito, Oo. na ilang taon nang nangungupahan, no? Yung mga talagang residente, bakit kailangan daw na yung mga informal settlers? However, hindi pa natin alam kung ano nga ba talaga ang mangyayari. Yan, okay. So, madami pa tayong pagkukwentuhan mamaya, no? Sa komentaryo nako, tignan natin ang mga amazing scented candles mamaya po yan. Uy, bango ata niya na scented. And mamaya makikita natin sa piece of Shek how we transform ourselves using makeup. Yung iba pang tinatransform nila, not just women, but other genders as well. Tama, at sa iba rin, dadalhin ko na naman kayo sa kakaibang experience o kung ano-ano man na akin mismong na-experience. Pero bago ang lahat, tara't magkape muna sa Cafe Bumakil. Panoorin ninyo ito.
diskarte ni Nanay Aladina. Imbes na mangupahan ng mahal at mamunuhan ng malaki, piniling magpatayo ng isang negosyo sa bakuran. Nag-start ako dito sa Pingit kasi halos lahat namang ng karamihan nagninegosyo dati, naubusan na ng pondo. Sa tagal-tagal na walang nag-operate ng mga negosyo, limitado ang mga oras, limitado ang mga pinayagan. Dito ko naisipan na ba't di ko na lang tignan ng tong bakuran ko, ng mga lupa na tiwangwang. Ang dating bakuran na puno ng halaman, ngayon ay kainan, kapihan at mayroon na ring languyan. Parang naka-view deck ka. Yun, kaya da pedagiti, loob daw yung adaubing mo, ma-entertain din mo pa nag-swimming pool. Naragsak ka kaslang kaslang pan naka itanungot dito na yung lugar. Ayon kay Nanay Aladina, hindi kailangan ng malaking puhunan para magkaroon ng pagkakakitaan. Kaya payo niya, Nasa iyo na kung paano bigyan ng idea at buhayin yung isang bakuran mo na pwedeng pagandahin na sarili mong isip, sarili mong idea. kaya naman, kung ikay may bakanteng bakuran, panahon na para buhayin at pagkakitaan. Isang pahid ka lang. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Nagbabalik tayo sa Piece of Shek this morning and sabi ko nga sa inyo, we want to transform everyone. Isa na dito is paggamit ng makeup. But how do we properly use that? We have this morning a very passionate individual that over 30 years ang pagkakarinig ko have been using makeup to transform people and to also reach and how they make sure na talagang alam mo yun, napapaganda nila ang bawat individual. Miss Paul Sanglay. Good morning! Ayan, napakagandang ngiti. Miss Paul, pag-usapan naman natin, how and when did you learn itong ang pagme-makeup? Nag-start kasi ako nung nagpa-pageant ako. Yon. And from there, na-develop na siya. Oo. Kaya nga. And then from there, no, gumawa na rin kayo ng makeup transformation. Paano naman yun natutunan yon sa makeup transformation? Needs kasi ng client ko. Ang daming nauso, like yung mga creative shop. Yes. Oo. Nauso kasi yun. So, from there, maglalaro ka talaga kung ano yung gusto mong ma-achieve. Oh, exactly. Oo. Oo, magkakaiba na rin kasi yung gusto natin, no? May diversion na tayo. And Miss Paul, ito naman, yung pag sa makeup transformation, how challenging it is. Kasi nga, di ba, others use prosthetics, other use costumes. Paano naman for makeup transportation? How challenging is it pa? Very challenging Mm-mm. in a sense na you have to create talaga. Oo. Yung demand, Oo. need ng client. Yun nga. Pero is there a unique characteristic or na dapat ma-possess pag nagme-makeup transformation ng isang makeup artist? I think just the passion. Your passion na ano tawag dito? Gusto mo talagang mag-makeup artist, gusto mo makeup, gusto mo yung mini-makeupan. Oo. Yes, exactly. For those that are asking yan, syempre hindi kasi lahat ng kababaihan is knows how to use makeup properly. So, can you give us a few tips naman, Miss Paul? Starting with foundation. Yun kasi yung ang simula nun. Ano yung color na dapat binibili natin pagdating sa foundation? Depende kasi kung ano yung gusto mong ma-achieve. Lighter. Oo. Lighter dun sa sa skin tone mo o gusto mo ng darker. Pero I will suggest mas maganda yung one tone darker. One tone darker. Yes. Para maganda siya sa camera, maganda siyang tingnan, looks natural. Looks natural. Ito kasi meron also parang yung iba pong makeup, Miss Santis, meron siyang number sa ibaba, ganyan. Sa mga Pilipino, kasi usually ang Pilipino have a fair skin. Ano yung tips natin for looking for a foundation pag fair skin tayong mga Pilipino? May mga may mga makeup kasi na iba-iba kasi yung palette number. Yes, okay? So, exactly. punta ka lang sa mga makeup counter, then from there naman makakapili ka kung ano talaga yung bagay sa skin mo. mo. Oo. May mga ambassadors doon na tutulong sa Oo. Just go for the basic, The like basic. natural, the neutral. Neutral or Oo. natural. Ayan. So, in front of us, Miss Paul, is ito yung usual na dala namin ni Ren. Ayan, when we go in the morning show. Could you tell us, ito sa mga brushes po, sa mga, syempre, yung maiba baguhan dyan, can we identify a few brushes na essential sa mga magme-makeup pa lang, mga unang beses magme-makeup? Kailangan natin ng ito, yung pang-powder. Ay, pang-powder. Oo. Dalawa kasi ito may maliit, may malaki, pero maganda rin yung malaki. Essential Okay, talaga. essential talaga siya. Tapos, contouring. Contour, Ito. oo. Pang-contour. At least meron kang, eto, may pang-eyebrow tayo. Opo. Diba? Pencil. Pero Eyebrow meron na rin eyebrow siyang pencil. Brush. Ayun! Dapat So, all-in-one. Oo, Yan. meron na rin siyang brush. So ito na lang yung piliin natin. This is Ah. basic. That's the essentials. Yes, Pagdating essential yun. sa foundation, sa brush, at saka sa pangkilay. Ito naman, Miss Paul, syempre, how about for eyeshadow? Kasi tayong mga Pilipino, maliliit ang mata eh. Yes, eyeshadow is go for gold. Uy! Yes. Copper. Copper. Brown. Brown. Then yung tinatawag nilang
checkline. Checkline. Oo. You mean yung pinakamalapit po sa Yes, mata? yes. Lagyan lang siya ng buntot. Buntot. Diba? Oo. Checkline. Oo. Then, okay na siya. Oo. Tips naman kasi we are all in a virtual world ngayon. Sabi mo, Miss Paul, kanina banggit mo yung no makeup look. So how do you achieve a no makeup look? Yes, a no makeup look Oo. is more on natural dapat siya, talaga. 'di ba? I-contour mo lang yung kilay, Mhm. tapos yung sabi ko nga maglagay ka ng brown, Mm-mm. tapos checkline, mascara, then lipstick. Depende sa kung gusto mo ng medyo stronger yung look mo, Mm-mm. go for the red Mm-mm. color. Yes, red. 'Di ba? Pag gusto mo naman ng natural lang, then go for nude Nude. color. Oo. Tapos konting shimmer. Shimmer. Effect na Right. siya. Effect na talaga siya. Pakak na pakak na pakak. Diba? Right. Oo. Madali lang naman talaga siyang gawin Oo. Ito, last na po, Miss Santi. Yung iba kasi nauso ngayon ng lip tint and yung ganon. So, okay lang ba siya gamitin for Yes. a natural no makeup look? Yun ang ginagamit ng mga kabataan ngayon, ano? Yung lip tint. Oo, lip Hindi mo na kasi kailangan mag-foundation. Yes. Kahit nasa labas ka, pinapawisan, ano pa rin siya, kapit pa rin siya. Alright. And last naman, Miss Shanti, alam ko, Miss Paul rather, marami sa ating Pilipino talaga na innate ang ang galing natin pagdating sa makeup as well. Any advice naman dun sa mga first-time makeup artist na how will they develop their talent more? Kasi kayo 30 years na yun eh, and that's really long time. Anong tawag dito? Laro lang, okay? Maraming nabibiling available makeup kung saan-saan. Yes. So, maglaro lang sila na maglaro. Parang laruan yan eh. Parang ako makeup artist ko, anong laruan ko? Yung mga makeup. Oo. Diba? Oo, right. Ganun lang po, para ma-develop yung kanilang talent, skills. Oo. And lastly, saan ba pwedeng makuha ang serbisyo ni Miss Paul Sanglay? Any social media platforms po that they can visit? I have my own page, Paul Sanglay po. Tapos may shop po ako sa Maharlika, 3rd floor. Just look for Paul Sanglay. The one and only. Yan. So, Miss Paul, thank you so much for sharing us your talent, your time this morning. And we hope we have inspired more alam mo, natural na Pilipino na hindi masyadong nagme-makeup. But thank you, Miss Paul. Thank you din. Ayan. Thank you. Ayan. So, dito naman sa Piece of Shaq, nakita naman natin that it's always pa rin the kindness and the goodness of your soul that makes you beautiful. So, make sure, mga kabalitaktakan, that makeup will only enhance what you have. But it does not hide what you don't want to hide. At the end of the day, you are you and I am me. At magbabalik pa rin tayo dito sa Morning Balitaktakan. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Bawal na gamot yan. Tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments.
isang pahid ka lang. Dahil walang app sa POW! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. At nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Yan, it's a fun Friday sa ating mga kabalitaktakan ngayon. Ano? So medyo light lang ang ating pag-uusapan ngayong umaga mga kabalitaktakan. And speaking of light, nako, isa po sa mga lumiliwanag na mga negosyo ngayong pumapatok ngayong pandemya ay itong scented candles. Kasi nga po, hindi lang naman bango ang kanilang dala, ngunit may medicinal purposes din ito. Nako, ating alamin yan sa segment na ito. Paggamit ng scented candles ang patok ngayon sa kabataan. O kung tawagin ay aromatherapy candles. Ang aromatherapy candles nakakatulong sa pagre-relax ng isip at katawan. Isa si Francesca Avera sa mga gumagamit at mahilig sa scented candles. Scents are more powerful than we think. It triggers moods, feelings, and can even dig up memories. At napansin ko rin before pa, kahit nung hindi pa pandemic, a lot of people are into candles, especially people in Manila. Although dito sa probinsya, hindi siya masyadong patok. I mean, not a lot of people are into it pa. Pero I thought, why not? Baka ako yung mag-introduce ng kandila sa buhay nila. Because candles are therapeutic. Nakaka-promote siya ng sense of well-being, nakakakalma. Tapos kahit tignan mo lang siya dyan, naka-display, nakakagaan siya ng mood. Kaya bukod sa pagiging psychology student, 2021, nagsimula na ring gumawa ng sariling scented candles. Gamit niya sa paggawa ng scented candles ay soy wax at iba't ibang scents. Kwento niya, ilan sa kanyang customers gumagamit ng scented candles bago gawin ang kanilang mga hobby o aktibidad. At marami rin akong kakilala na pag nag-aaral at isa na ako doon, nag-o-open ng kandila o kaya meron naman yung before mag-workout, before mag-yoga or practicing mindfulness. Bukod sa kanyang kinikita, sinisigurado niyang with her scented candles, customers will feel better. Merong 129 ml, 200 ml at 250 ml. Iba-iba for different people yung paggamit nila ng kandila. Pero sa mga rason na yon, why people like candles, one thing is for sure is that
it makes them feel better. And even in that small way, I like being part of it, making them feel even just a little bit better and making their day a little bit bearable. At dahil patok ang pagbebenta ng scented candles, ang estudyanteng si Switzel, ito rin ang ginawang online business. Kwento niya, gusto ko kasi mabango ang naamoy ko lagi sa loob ng bahay. Para sa akin kasi nakaka-relax siya. Kaya mula nung nakahiligan ko gumamit ng scented candles, napaisip ako na bakit hindi ko itry gumawa at gawing business. ito ay available sa scent na vanilla at bamboo. Kung ikaw man si Cheska na matagal nang may candle business o kaya si Switzel na kakasimula, ipagpatuloy mo lang ang pagbibigay light to everyone's life. Yan, talaga namang lumiliwanag ang negosyong scented candles. Kasi nga din naman sa ating mga millennials, patok na patok ito because we want something minimalist at saka simple lang pero napaka-creative. Yun nga din naman yung purpose at vision ng ating mga millennials. Kasi bukod nga din po dito sa mga scented candles, madami pa pala itong benefits. So hindi lang ginagamit, Tiffany, yung kandila sa araw ng mga patay. So meron din silang purpose. Kasi nga din naman ang sarap-sarap kayang mag-relax sa isang lugar na may mga kandila. Hindi ko sinasabing sementeryo. Yung mga spa, 'di ba? Pwede din naman yung mga 'yon and also nakakatulong sa ating mga utak or sa ating mood para nga din naman mabuhay. Isa na nga po dito ang benefits ng scented candle, ang pagiging focus or pagsaset ng mood sa katawan or kung ano man yung gusto mong perspective, 'di ba? Kasi kapag pumupunta ka sa mga spa, 'di ba? Naamoy mo, amoy orchids, different oils, 'di ba? Iba't iba yung mga pwede nating amoy sa spa. And also, nakakatulong din ito sa home decor. Yun nga lang po, ang payo po ng BFP, naku po, huwag nyo pong ilagay sa mga nakikita nyong posibleng magkukos ng sunog, kagaya sa mga malapit sa kortina, di ba? Huwag nyong ilalagay po yan, yung mga kandila na yan malapit sa kortina. At sa mga, make sure yung base po ng candle ninyo ay hindi agad-agad masusunog para yung nga din naman iwas sa sunog. At isa nga din po, sa ating mga magandang epekto nitong scented candles ay itong pagiging marketable nito. Kasi nga din naman hindi lang basta-basta ang mga scented candles, kasi nga din naman may mga iba't ibang oils or essential oils na kailangan dyan para nga din naman mabango yung amoy nila. Ang isa siguro sa mga gusto ko matanggap itong cinnamon, 'di ba? Bango-bango nun, at nakaka-relax nga din po ito sa ating katawan. At inaasahan natin na lalago pa itong mga startup business na may kaugnay dito po sa scented candles kahit ganito man, kasi nga din naman isa sa mga reason kung bakit pumapatok ito, because everyone is depressed. Everyone is facing a lot of stress, madaming mga inaasikaso sa buhay, kung minsan gusto lang natin naman na mag-relax, 'di ba? So pwede saktong-sakto itong scented candles na ito. So let's inspire more people na mag-engage siguro dito sa ganitong type of business para nga din naman lumiwanag ang ating buhay. Yan, patok na patok. Okay, sige, atin namang abangan kung ano pa ang pasabog na gagawin mamaya ni Ren sa kanyang iba rin dito lang sa Morning Balitaktakan. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winnie Play Gambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin. Ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki
dahil po na tulong ng rehabilitation center sa akin, dahil po ngayon, maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para mabago. Di sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan, sa bisyo, wala kang panalo. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. So masakit ang ulo sa Pauliniment ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Sisi promise sa milky ng batang 90s. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo.
Annyeonghaseyo! O, di ba? Naging Korean na ang Minion at Dora nyo sa mga oppa, oma, kung ano man ang tawag ninyo dyan, na mahilig manood ng mga Korean novellas, mga love stories, or anything Korean, pati na sa pananamit. Lipat naman tayo sa mga pagkain o kaya naman sa mga pwedeng Instagrammable na kung ano-anong Korean theme, di ba? Kasi yan ang sikat na sikat ngayon at itong papasyalan natin ay isang Korean themed at pati na rin ang mga pagkain ay para ka na rin nasa Korea o feeling mo Koreano o Koreano ka na. And ang maganda dito, pet friendly pa siya kaya pwede mong i-walk ang inyong mga aso, o di ba? Nalunok ko ang aking ano. At pwede nyong ang daldal kasi. Di ba? Tinatawanan ako. At pwede nyong i-walk at dalhin ang inyong mga aso dito sa Korean restaurant na ito. Saan nga ba ito? Panoorin ninyo ang video na ito. Sa mga fur parent dyan, nalulungkot din ba kayo dahil hindi pwede ang inyong mga alaga sa loob ng kainan? Worry no more dahil sa isang cafe, garantisadong pet-friendly. Habang ang fur parents ay kumakain, ang inyong pets ay maaaring magpa-spa. Ayon sa mag-asawang Minwoo at Maria Lee na fur parents ng 2 Pomeranian, inspired ito sa mga pet cafe sa Korea. First thing you want to think about is there's no place for you. And the first thing we control, we cannot travel everywhere because we worry about dogs. Pagmamalaki ng dalawa, hindi umano sila gaya ng ibang pet hotel na hinahalo ang inyong pet kasama ng iba. Sariling room at kama para lamang sa isang aso o pusa. Kung na-miss nyo naman ang inyong pet, huwag daw mag-alala dahil pwede nyo silang makita real-time sa CCTV camera. At kung kailangan nilang maligo, hot shower ang alok sa cafe na ito. Let your dogs have a spa day and enjoy drinking, eating, or waiting for your dog to eat or everything. Para sa mga nais silang bisitahin, matatagpuan sila sa Otex Street, Baguio City. O, di ba? Social, buti pa ang aso nakakapag-hotel. Buti pa ang aso nakakaligo ng libre. Ako, secret, charot. Pero ayan nga no, mga ka-iba rin, napakaganda nga naman na ang mga establishmento natin hindi lang kakaiba at hindi lang para sa tao dahil pwede mo nang ma-experience ang Keme Korean na themed na restaurant and at the same time kapag meron kang alagang aso, pwede mo na silang stay dito dahil nga very pet friendly itong Korean themed restaurant na ito and certainly nakuha ko kay Ma'am Sheki, dadalhin ko dyan si Wilson, Daphne and Tofi. Tignan lang natin kung hindi magulo ang inyong restaurant. Pero ayun nga, sa lahat po ng establishmento, sana mas marami pa pong magbukas na ganito, yung mga pet friendly para naman po sa ating mga animals. At yan po ang ibinida ko dito sa iba rin sa aming pagbabalik. Ano naman kaya ulit ang ating matutunghayan at pagchichikahan? Tutok lang dito pa rin sa Morning Balitaktakan. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Take long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, and we'll love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na.
pangarap mo kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. at dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para mabago. Bawal na gamot dyan. Tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Bayad po. Ako, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil ko kayo, magpapabakuna ako. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you
return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Sisi, promise, sa milky ng batang 90s. Ayan, nagbabalik po ang Barangay Nyangay! Oo, morning. Balitaktakan Sorry, sorry. muna. Tama. Sorry. Oo, yan. and Sige, kulit mo dyan. Sige, And nandito na naman tayo sa ating Barangay Nyangay kung saan pag-uusapan po natin ang isa sa mga siguro hindi natin napapansin kung ano nga ba talaga ito. Hindi natin ma-distinguish kung ito ba ay nakakatulong o nakakasama na, no? Ang social media po ay isang platform kung saan pwede po tayong makausap sa mga tao. Napakarami po nating kayang gawin sa loob ng social media at ang isa dito ay ang pakikicommunicate sa mga tao. Pero ang social media nga ba ay mas nakakatulong para mas ma-reconnect, mas mapalapit ka sa iyong mga minamahal, mga kaibigan o kahit sino pang gumagamit na ng social media o inilalayo ka nito sa totoong way of communication. Napakaganda pong usapin nito, ano? Dahil nga, nabubuhay tayo ngayon sa social media. So, para sa ating unang round, Ma'am Shisheki para sa Reconnect, Disconnect para kay Lito. Ayan. Ma'am Shisheki? Di ya talaga, hanggang nag-blue ka na naman, tapos iba na naman. Syempre ako, reconnect. Ngayong pandemya, nakita natin that the way now to reach our loved ones na malayong ibayong dagat at papawirin, by social media. Just one call in Messenger, nako-connect ka na sa kanila, nakakakamusta mo na sila, even overseas, and even miles, thousands, even kahit makaiba pa kayo ng daytime zone, makaiba pa kayo ng oras, you are still reconnected with your loved ones. And syempre, also mamaya na pala sa round 2 yun. May reserve. Oo. Kasi baka, nag-iisip ako eh. Para sa akin naman mga kabalitaktakan, it disconnects you, dito sa... Ito na, na-disconnect ka na din sa amin. Hindi ka na namin marinig, kaya kunin mo na ito. Ayan. Sige, palitan tayo. Yan. It disconnects you nga naman mga kabalitaktakan. Kasi nga din, meron yung nangyayaring barrier kapag may kausap ka sa virtual or sa online versus yung face-to-face. Kasi nga naman, meron akong kakilala na ang galing-galing niyang makipagsalita sa mga tao kapag nasa online. Pero pagdating sa face-to-face, parang medyo nagkakailangan, di ba? So, kung minsan, it disconnects you from the interpersonal skills na tinatawag nila. Tama. Exactly. Ayun. Ano masasabi mo? Naubusan ako ng sasabihin. Well, anyways, for reconnecting with these people nga, also because of social media, nakahanap tayo ng mga trabaho that would aid us, syempre financially. And aside from that, nakakatulong na rin tayo in virtual communities, and we're still changing lives because we have been reconnected to people. And ako nga, ngayong pandemic, we started virtual tour. Meron akong mga nakasamang galing pa ng Cebu, ng Davao, or meron pa kaming international tour guides from Israel, from Canada, from other parts of the country, na binibigay nila yung kultura nila, ino-offer, sinishare nila yung kultura nila by reconnecting through medyo yan, by reconnecting us through the virtual and the social media platforms as well. Sige, kung nagre-reconnect
kayo via online kung minsan mga kabalitaktakan iba naman yung nagiging epekto ng social media sa atin. We are much more focused sa kung ano-ano yung mga nangyayari sa nangyayari dito sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa tapos may mga magko-comment pa kung minsan it disconnects you the social media alone lets you disconnect kasi nga din naman marami yung mga kakilala ko na nag-disconnect because it is so very napaka-toxic kung minsan ang social media and pagdating din sa pakikipag-usap natatanggal yung iba't ibang aspeto ng communication such as yung bonding or in yung non-verbal cues ayan. I learned that from Ma'am Tibaldo ayan at iba't iba pa kasi nga din naman mas maganda kasi kapag nag-uusap kayo ng personal nakikita mo yung non-verbal cues niya kung paano siya magalit. Nako, talaga ganon So, yun medyo nawawala yan kapag dating sa social media. Oo naman. I certainly agree with that. It's a positive reinforcement yung pagde-disconnect mo because you now get to learn the talagang personality ng isang tao if you disconnect with them. And meron kasi nga, 'di ba, na friends mo naman sa social media pero hindi naman kayo friends sa totoong buhay. So, that's a different din. So, I'm winning. It connects you. It connects. But reconnecting then with the people that you had fallen ill before. Yung parang, wag na nating ipaspell. Meron yung mga talagang hindi na kayo nag-uusap before, but because of social media na nakita mo na you can reconcile with these people. You can heal. You can forgive each other kasi nakita mong, minsan kasi meron tayong personality na mas gusto nating makausap ang isang tao, hindi personally. Parang mas marami kang nasasabi dun sa taong yun pag hindi mo nakita personally. Though, after years of maybe, healing, nakita mo na siya. And yan, mas naging reconnection na napatawad yun sila. There's already, let's say, unwritten contract na okay na kayo kasi nga, you're now connected in just social media. Yun na lang yung connections nyo. Hindi? Hindi? Ikaw ang sasagot para sa huling para sa huling banat mga kabalitaktakan. Iyan. Ang social media po malaki pa rin yung problema sa atin kasi kung minsan napakalawak ng pwede mong gawin kung minsan hindi natin nababantayan yung mga aktibidad dyan, it keeps on meron yung mga instances na it affects our mental health nga din naman. So, we try to disconnect na lang kaya. Diba? Para naman makabuti sa ating mental health. At yun nga din naman mga kabalitaktakan. Mahirap din kapag may mga sumisilip-silip pala dyan sa mga messages mo. Nakikimarites, diba? So, mag-disconnect ka na lang. Yes, tama. Para naman po kay Kapitan. Para po kay Kapitan, ang social media, it is meant to connect people naman talaga. Hindi lang yung mga malalapit, pero sa mga malalayo. For example, kahit nga nandito ka, nasa kabilang bahay ka, as long as kung kailangan yung mag-connect through messages or what, at least andyan ang social media. However po, nakakasama ang social media kapag wala na po tayong disiplina sa paggamit. And also, pag nagiging self-conscious ka na sa lahat ng nakikita mo sa social media, so you choose po to, alam mo yun, para ka ng, ano ba to? Bakit ako hindi ganito? So, minsan nakakasama sa ating mental health, physical health din kasi pipiliin mo na lang na, for example, magpapayat kasi ito nga ang nakikita mo. So, it disconnects you from people dahil meron ka nang nararamdaman na naibababa ang inyong sarili. However, ang sabi nga po namin, malaking tulong ang social media if you know how to discipline yourself and you know when to stop using it. Hindi pwedeng mabuhay tayo sa mundo ng social media dahil may mundo po sa labas noon. Exactly. Tama lang, tamang-tama. Yes, and with that po, magbabalik po ang Morning Balitaktakan para naman pasalamatan ang lahat ng mga nanonood at batiin namin kayo dahil thank God it's Friday. Kaya tutok lang magbabalik ang Morning Balitaktakan.
pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Thank God it's Friday! Tapusin natin tong araw na ito ng pasasalamat to everyone that has been with us this week and this day. Maraming salamat to all of your support. Sisimulan ko na syempre to my kids, Elera and Ethan, thank you. And to my father na nasa Poro, mga taga-Poro dyan, kat nagbuya kayo ba in Serio? Kat syempre, ingat po sa biyahe pagbalik dito sa syudad ng Baguio City. And of course, my personal note to our interns, Hannah, Christine, and Tom, thank you so much for making our morning as beautiful as it's already is. Ay, Yan. parang ano ko. Nahiya yung energy ko. Ang Taas eh. taas. Parang, Tinis-tinis eh. Oo nga, parang, pero hindi ako mahihiyang batiin ang lahat po ng nanonood sa La Union, sa Metro Manila, all over the country, all over the world, di ba? May Yan. mga viewers tayo, international. International. Napulot kayo kay Ma'am Shisheki. Yes! And with that, Yan. Mama and Dadudes, maraming salamat sa laging napakaagang panonood po ng Morning Balitaktakan sa mga pinsan ko, kay Tita Meli, magpagaling ka, Tobilio and Mainit Family, Bebe Labs, magising na, papasok sa school. Sa lahat po ng nanonood, maraming salamat. Ayan, binabati ko din ang Limon family and Fontanilla family. Nandyan na sila ngayon sa Ilocos Sur. Yan, sa Tagudin, Ilocos Sur. Hello, good morning! Titignan natin kung pwede tayo bukas makababa. Ayan, Oo, yan. Kasi makiki-birthday tayo. Dala ka ti sili mo, win. Silipin. Kambing. Gusto mo. Ay, oo. Ay, luto nating kaldereta. Luto nating kaldereta. Tama. Pero bago yan, hindi nyo makikita ang napakagandang weekend kung saan man kayo pupunta. Kung hindi kayo magpapatingin ng mata, kaya naman gusto naming magpasalamat sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic and also Dizon Vision Clinic. And kapag sumakit-sakit na ang inyong kasukasuhan, nahihilo ka na dyan, wala nang Sapaw! Also, we wanted to say thank you to the only 5-star hotel resort here in Baguio City, Baguio Country Club. And they are the pioneer of online selling for construction and finishing materials
Hatid yan ng TG Home Builders at Bridging Power in Progress together by NGCP. Yan, at para naman sa ma-enjoy nyo ang inyong weekend, ako pwede na kayong magpunta ngayon dyan sa Pugo, La Union at mag-enjoy sa Pugad Adventure Resort. At pasalamatan din natin ang Muzar Music at also ang pinakamalamig na parang natatakam kanina si Ma'am Shisheki, ang Batang 90s. Ayan, isa na naman pong linggo ang tinapos natin kasama ang dynamic trio Randy Guzman. Nakasama niyo naman Gentle Giant Charles Limon. Ang napakaingay na mataas ang boses, Ma'am Shisheki. Magbabalik kami next week for a new lineup of critical, responsible, inspiring stories to everyone. Thank you, and all of us, thank God it's Friday. And sabi ko nga, next week, ang dynamic trio magbabalik sa Morning Balitaktakan.